Hey, what's up guys? Um, ito, gawa lang ako ng konting uh, review about dun sa pinaliguan namin nung Saturday. Ngayon lang ako gumawa ng video kasi sobrang busy ko talaga. Busy-busy yan. So, yung Hardin ng Postema um, lo uh, located yan dito sa Cavite papuntang Naik, pero hindi naman sa Naik. Kumbaga, party rin siguro siya ng Tansa. Yeah, Tansa rin siguro. So, kung galing ka ng, ng ano, ng SM Tansa, um, wala pa sigurong isang kilometro yun. Basta, di ba, sa may SM Tansa, may Jolli, may Magduron tapos, dire-diretso lang yun, may makikita ko lang isang McDo. yun na yun, banda. Malapit na yun doon. So, alas 10 pa lang noon ng umaga, um, eh, yun, nararamdaman ko na yung ano talaga yung traffic kahit wala namang um, uh, ginagawang road na ano uh, widening or construction wala naman pero grabe ang init ang init na nga tapos traffic pa so nandoon na sa pinakakanto parang walking di uh, walking distance naman siya pagdating do sa may kanto na uh, malapit lang naman siya so pagbaba namin doon Pagbungan na pagbungan pa lang pagbaba ko ng tricycle, mapapawaw papawaw ko talaga sa sobrang luwag. Sobrang luwag niya as in yung una, unang naisip ko talaga is akala ko ano, akala ko nasa Grotto ano ko, grotove uh, vista. Ganun. Tapos nilagyan lang ng, ng mga maraming swimming pool. Ganun siya. So, ang entrance fee is, ano lang. Mura lang talaga. 100 pesos. Tapos, libre na yung cottage. Um, yun niya, uh, Sa step 1, siguro, ano lang. Uh, kasama ko si kapatid ko e. Eh, si mama. So, apat lang naman kami. Uh, pero, hindi naman ako naligo na. Kumbaga, nagtambay lang ako. Nagmasid-masid lang. sa step 1 muna. So, ayun lang. May kukunin lang ng konting information siguro doon. Tapos, ayon step 2, um, magbabayad ka na. Ayun, magbayad mo, pasok ka na sa loob. Ayun, uh, pagpasok ko sa loob, talagang na-amaze ako, sobrang dami ng tao. As in, sobra. Di mahulugang karayom Tapos, as in, kaliwat kanan, wala na kaming, ano eh, wala nang cottage eh. Bus na talaga. Tapos may pinuntahan kaming parang bodega. Doon kumuha ng table. Tapos upuan um, ng hiram na lang. Yung, yung mga staff, okay naman. Mababait naman sila. Sobrang mababait sila. Wala akong masabi sa mga staff. Sobrang bait nila. So, ano lang, konting... So, ano lang, konting precaution lang. Nung nandoon na kami, so, nag ihaw lang si mama tapos nagluto ng uh, hot dog ayun tapos kumain na kami doon ng pansit Una unang-unang pumasok sa isip ko kasi yung mga bricks na dinadaanan ng mga tao doon putik talaga siya as in putik naalala ko talo yung mom, ma si Ma'am. sabi niya dati <laughs> ay putik maputik <laughs> naalala ko si Juan Luis so yun um, Meron na akong GC. Yung GC na yon ay yung nagke-caregiver pa ako. nag aaral pa ako ng caregiver noon. Tapos ayun uh, nga yung pangalawang batch kasi tapos na kami mag-ano na eh, mag-outing. Sumunod na yung second batch. Ayun nga. Ah, uh, nag-outing sila. Tapos doon sa balita yung babae nga eh parang ina, inabutan ng ano eh, naka may nakuwang bakterya sa katawan. Doon yun nakuha sa ano sa, sa resort na yun. Nagkaroon siya ng psoriasis. Tapos yung bakteriya na yun umakyat sa brain niya to the point na na hospital siya tapos nakomatos siya. Nakomatos. So ayun, yun agad yung pumasok sa isip ko kasi syempre papaalis tayo. Mas priority ko pa rin yung health ko. Syempre baka madali tayo eh. <clears throat> so yun lamang guys, pagka maliligo kayo, uh, dapat apply din ang sunblock tapos uh, ayun, check nyo kung marinis yung tubig. Pwede maligo pero kung hindi, ay isa alang-alang nyo na lang siguro yung health nyo. Sa so, halagang sandaan, eh, baka magkasakit ka pa ng kung ano-anong klase ng mga skin disease. Ma-hospital ka pa, mas doble pa yung ano mo, yung uh, gagastusin mo. Siguro yung place ay hindi na para sa akin, hindi na ako comfortable sa mga ganong setup mas gusto ko yung may serenity, taymik lang. Kasi pagdating doon eh, ano eh, siguro okay siya sa mga magbabarkada. Sa mga pamilya na mga medyo, alam mo yun, medyo magugulo. <laughs> Ganon, kasi pagdating mo doon, kaliwat kanan maririnig mo, ano eh. May nagbibidyoke, tapos ang sound ng bidyoke nila, yung kinakanta ay I mo yun. Mean, Nakakaputay na. Ah, ganon. Tapos sari-sari. Sari-sari. Kaliwat kanan. Tapos tumingin ka lang sa gilid mo. May nagiinuman eh. Ganon. Ganon yung setup. Tapos yung swimming pool. Dinodoraan. Sinasawsawan ng paa. Diba? Galing sa labas. Tumatakbo. Galing sa maputik. Ayun, Tapos tatakbo that type. Sabi ko, sa isip-isip ko eh, ay, ang hirap maligo sa gano'ng klase. Anyway, nagtatry lang naman kami. Kaya, siguro next time, kung kaya hindi holidays, okay naman siguro doon. Dito kasi sa pinapaliguan ko, umahal nga na talagang ent entrance kasi private resort siya. So, pag pumupunta nga ako dyan, halos solo ko yung buong venue. Na ako lang ang talaga ang tao. So, ayun. Mas maganda pa yung ganun. Tahimik lang. May wifi. Di magulo. So, ayun. So, hardin ng postema. Yan. Okay naman dyan. Huwag lang siguro matataon na ganun niya. May event. At talagang dinadagsa ng tao. At yun pa nga yung isang naisip ko pa. Siyempre, naalala ko eh. Yung Cavite, naka Kumbaga, e, state of, of calamity yata yun dahil sa pertosis. So, yun. So, yun niya. Medyo sinisipon-sipon na ako. At, yun lamang guys. Ingat-ingat tayo. Dahil sobrang init talaga ngayon. Tapos, yung, yung ubo. Nakakahawa talaga. So, take care guys. Bye-bye.